Mainit, kakabagan ka. Hộp này đi nào mà ra được Ay, ginawa mo sa akin, kinabog mo ako. Kinabog mo ako. Ha? Kinabog mo ako. Lasing ka ba? Lasing? Yung kasi ako paano? Keke. Sige. May nakukulang naman ako eh. Matigas naman eh. Matigas lang na, matigas naman eh. Hindi ko naman mapipira ito. Matigas. Remote mo ba na? Gusto mo remote ito. Bumababa po tayo. Bumababa po tayo. Forma ng short ko maliit. Ha? Maliit ng short. Ano ba? May dala? Ano ba? Yung asal. Oh, this one.
Ano tayo? Anong unang beses namin ganito sa ina? What? Diba? Naglayo mo na. Pangapilak ng layo, tuloy yan kami.